Declogging naman po sa Diaz Spillway sa Bautista, Isinagawa. Para sa detalye kasama natin Idol Jam Victorio. 104.7 IFM. Report! Tinanggal ang bumabara at nilinisan ang spillway ng Agno River sa Barangay Diaz, Bautista upang malayang makaagos ang tubig at ligtas na makadaan ng mga residente sa ibang bahagi ng bayan. Iminungkahi ng lokal na pamahalaan ang clearing operation sa naturang bahagi dahil umaapaw ang tubig at lubog ang kalsada na nagdudulot ng pahirapang pagtawid ng mga residente. Ang naturang bahagi ay dinadaluyan ng Agno River bilang isa sa mga tributaryo nito ang Bautista at isa sa mga naapektuhan noong nagpakawala ang San Roque Dam noong kasagsagan ng sunod-sunod na bagyo at habagat. Kaugnay nito, matapos sumupa ang pagbaha, inspeksyon naman ng National Irrigation Administration ang disposisyon ng irigasyon para sa maayos na distribusyon ng tubig at paitingin ang mga hakbang sa pag-iwas sa baha para sa kabuhayan ng mga magsasaka at residente. Kasama mo mula dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Jam Victorio. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.